The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at SM South Mall Events Hall in Las Piñas City. Get your tickets now via SM Tickets. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. Don't miss the latest news and updates about the MLBB Philippine esports scene through our esports news tab. Visit the esports page on your MLBB app now and be a part of Lakas ng Pinas. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Walong kupunan nung nagsimula. Sinubaybayan natin ang kanilang mga laban. Nagpakita ng lakas sa loob at labas ng laro. Ngunit sa huli, 6 lang ang magpapatuloy sa laban. Sino ang magiging kampiyon? Sino ang tunay na magtatagumpay? Abangan ang huling laban para sa tagumpay. In 2018, when the first international trophy was brought home to the Philippines, Aether Main and Signal Ultra graced the grand final of MSG to ensure that Filipinos will be crowned as champions. Representing the MSC 2018 champions, Hayes! When esports broke ground as a medal event in the 30th Southeast Asian Games, the Filipinos still came out on top. C-ball athletes made history after claiming gold medals from the MLBB discipline. Representing C-ball, Pilipinas, Ribo! Amid the challenges of the pandemic in 2021, the Filipinos still joined the fight at the second MLBB World Championship. Then Bren Esports outlasted Myanmar's Burmese schools to claim the country's first world title. After first being crowned as the Kings of Sea, the Filipinos embarked on a voyage to reclaim the crown. 2 Filipino teams dominated the tournament anew, with execration emerging on top. Representing the MSC 2021 champions, Coach Pacben! The third iteration of the World Championship saw 2 Filipinos reigning the tournament. Blacklist International broke the code to defend the Filipinos title. Representing the M3 World Champions,
the Queen herself. Oh my Venus! In 2022, the Filipinos only strengthened their supremacy. The Kingslayers were crowned as the Kings of Sea themselves after their all-out quest in Malaysia swept the Kingdom of RRQ Hoshi from Indonesia. Representing the MSC 2022 champions, their manager, Lexi! The quest for victory continued at Hanoi, Vietnam. Sibol broke the code of Indonesia to secure the country's second straight gold medal at the 31st SEA Games. Representing Sibol, the unbothered king himself, Pilipinas, Del Rosario! The fourth iteration of the World Championship saw a loud orca swimming against the tide. The grand final served as another testament to the greatness of Filipinos, defending the World Championship title yet again. Representing the M4 World Champions, Coach Tic Tac! "2023 served as the year of victory for the national MLBB team. Their first stop was Phnom Penh, Cambodia, to defend and claim the country's gold medal at the 32nd SEA Games, representing Sibol, Pilipinas, Makassar! The national MLBB team's next stop was in Iași, Romania, where 16 teams across the world gathered to compete. There, Sibol bagged yet another gold medal against Indonesia's delegates, representing Sibol, Pilipinas, Glindro, Coach Take! Before the final stop of last year's competitive season, the Filipinos ended Indonesia's reign at MPL Invitational. The Kingslayers overcame the Orcas in another all-Filipino grand final held at Jakarta, representing the MPLI 2023 champions, Lexi! Finally, the feat that cemented the Philippines' legacy at the 5th World Championship. Then AP Bren became the first
This is the MPL Philippines Season 13 Playoffs! Champions Arena, who will be hailed as the next champion of the Philippines? Ang huling yugto para sa laban, para sa tagumpay ay magsisimula na. I'm Mara Aquino. And I am Hans Galleria, and together would be with us would be none other than Reptar, who just gave us a Reptar! massive I literally got goosebumps as I watched the players come. I mean, even when V came in here, did the crown pose, everybody was cheering. We're so glad sa first day ng ating playoffs. You know, just the representation that we've had showcased the level of competition na kaya nating ibigay dito mismo sa Pilipinas, which brings us to the competition at hand. The gauntlet format That's for right. the MPL playoffs really is massive. Let's talk about the format this time. So it's the gauntlet format, the very first time in the history of MPL history that we're going to be doing this. So the playoffs will start off with the play-ins. 2 single elimination best of 5 series. And right after the play-ins, double elimination, best of 5, except for the grand finals, which will be a best of 7. You're taking a look at the brackets so far sa inyong mga screens. There's a lot of teams, 6 out of the 8 current competing teams para sa posibleng championship that they want to achieve. And also, yung level ng competitiveness in the bracket format really showcases kasi yung 5 and 6, the lowest seeds needs to take 2 wins para makapasok sila dun sa susunod na matchup. What do you think about the gauntlet format so Honestly, far? I love the gauntlet format. Makita mo talaga ang ganda ng storya para sa mga teams na kailangan gumapang from the play-ins round. That's right. And we have our first seed going up against the second seed. That'll be Falcons AP Bren with their new names. They're going to be going up. Whoever wins against the play-ins. And then it'll be Liquid Echo, third seed, going up against RSG Philippines, fourth seed. So with this gauntlet format, how do you think it changed the way the teams approach the regular season? And how is it for the playoffs? Well, I think the best way to look at it would be the story of Liquid Echo at second seed and then RSG Philippines dun sa third seed, wherein if you're so used to facing someone at the same time over and over again, like the story of Echo and RSG PH and all of that, really, it calls for your team to prepare even more because you don't know, it's a big mystery, who you're gonna be going up against. Sino yung manggagaling sa play-ins round? Which also, when you're Falcons AP Bren, by the way, hopefully nakita niyo yung mga bagong pangalan sa ating mga brackets. Real. Yeah, you're watching. Sino yung magiging kalaban namin? Manana Evos, Blacklist International, Fnatic Onic PH. That's right. But now, let's talk about the first match of the play-in. So we're going to be seeing 2 different shades of Ube. We have Blacklist International, who mastered the Ube strategy, made it popular all over the world. They're going to be going up against Manana Evos, who revolutionized this strategy this season. You know, and in addition to what you've mentioned, there have been 2 key players dito sa dalawang kupunan na to that has showcased their skill. Number 1 is the current roamer of Blacklist International, none other than Haji himself. We named him as the KDA machine, and now from being a jungler to a mid laner and now a roamer finding his voice para sa kanyang kupunan. That's right. Haji has been the center of Blacklist's journey for victory para sa tagumpay this season. He's a very versatile player who was once a jungler, became a mid laner, and he filled in the shoes of Renegade, of Oh My Venus, who were former captains of Blacklist International.
In addition, we also have the captain of Minana Evos, none other than Spider Miles. Isa rin to sa mga tinitingalang utility roamers from beforehand, and he really has a big responsibility to fill because I believe after Oh My Venus's departure, like break from Blacklist International, we saw Spider Miles trying to live up to the utility roaming once again. Let's talk about those two. Balikan natin si Haji. What's the best aspect for Haji as a legend? As a legend, honestly, it's going to be the opposite of what we've seen from Spider Miles. Haji has been versatile. Na-mention yun na nga yung mga roles na nagawa ni Haji para sa mga teams niya all throughout his career. He came in MPL Philippines Season 8 for Blacklist International, joining that squad because they said, you can help us get a championship in the mid lane or as the roamer at that time. And he delivered. Meanwhile, Spider Miles, when I see him, I see someone who says, I know what I want, ito talaga yung role ko, ito yung playstyle na gagawin ko, and I will thrive with it. He's been thriving with utility roamers like Rafaela, Florin, Minotaur. So what makes nga a legend, di ba? I mean, they can, either one of those two can be part of the Hall of Legends. I agree. Anything could be possible at this point. Siguro yung track record yung pwede nating makita in terms of these two or in terms of themselves as a team. Let's take a look at the franchise history of these two teams dahil kitang-kita yung banter nila towards one another, especially this season. That's na pareha right. sila ng strategy. This is the very first time that actually once lang sila nagtapat sa playoffs in the entire history of MPL since nag-franchise. That will be season 8. And that's Haji's first season as a code breaker. Yeah, in the side of Blacklist International, the lower bracket semifinals, so far the highest placement of then next play EVOS at that time. So honestly, when you look at these two teams, there's a lot of history. Blacklist International has always been Blacklist International. Nag-iba-unti lang yung mga lineups at saka yung mga pangalan nakikita natin. Meanwhile, for Minana EVOS, nakita mo talaga yung evolution nila from the days from the Aether House all the way up to this era, from Cerebrum into Archives, the evolution of Minana EVOS. Yung storya nila, ang ganda talaga. Alam mo, talagang lahat tayo panalo ngayon. Everybody here in the MPL Champions Arena. Pero yung ating mga manonood, pwede rin kayong manalo. Gusto niyo bang manalo ng 2,000 diamonds? All you have to do is pay attention here sa MSC Matanglawin Spot Challenge. Because throughout each broadcast, they will be hiding the MSC trophy in the different parts of your screen or maybe in the arena, and all you have to do is to take a picture with the MSC trophy element and post it on Facebook with the hashtags #MPLPHS13, #MSC2024, and #Lakas ng Pinas. Winners will be picked randomly and that will be announced right after the playoffs. So watch out for that trophy. Now, Renmar, predictions naman tayo para sa ating This is first hot now. match. Predictions? Yeah. Prediction. Predictions? Okay. Di ako magbibigay ng pangalan, but medyo baka hot yung take ko. Final score, 3-1. 3-1. Pwede. Pwede. Huwag natin bigyan ng pangalan. Hulaan nyo lang. Comment down below kung ano nga ba ang inyong predictions. Now, how about we start the first match of our play-in? Absolutely. This is playoff time. Ladies and gentlemen, this is Blacklist International kontra sa Minana Evos. Casters, Pasok! Pilipinas, maligayang pagdating sa bulwagan ng mga kampyon. Ako si OSX, si Magin Faldas at si Chantel Hernandez. At ito ang Freak Talk, ang magbibigay sa inyo ng kauna-unahang Best of 5 series ng pinakaunang araw ng MPL Philippines Season 13 Playoffs. At ang laban ng Blacklist International at Minana Evos. Maganda agad at hype agad ang mga tao. You can feel it in the Champions Arena. You can hear the people cheering. Nakataas sa mga cameras and everything. Nakita mo naman ang intro natin. It was indeed the hype. 10 championships in total. Tapos ngayon, road to panibago na naman tayo. Oh, tsaka parang nga dumating na tayo sa usapan, tayo lagi nagkakamustahan eh. Ngayon na nakita natin lahat ng mga naging achievements ng Pilipinas at lahat ng mga players natin. Kayo ba na nanonood? Handa na ba kayo makita ang lakas ng Pilipinas? Dahil ang lahat ng to ay para sa tagumpay. Subaybay kayo sa pinakaunang araw dahil ang aksyon magsisimula na.
Narito ang ating mga marshals na mag-o-officiate ng ating laban. Sigurado lang fairness and integrity ng ating games. So kilalanin na natin ang amamanlalaro na sa unang laban ng play is. This is Blacklist International versus Minana Evos. When the world said they were dusted and done for, they redefined the ultimate bonding experience into something deadly. Championship mindset activate. It's Blacklist International! They finished their 3 seasons long story of returning to the playoffs. But can they prove that to make it past play-ins, you don't need to reinvent the wheel, you can break the code instead. Roar for Minana Evos! This match is the first elimination match of the play-ins round, and it's a best-of-5 series. The coaches are Coach Bonchan and Coach Imba DJ. Champion Serena, who will be the first to fall? Who will survive? Blacklist International versus Minana Evos. Talaga namang playoffs ready ang dalawang kupunta na nakakapasok pa lang sa ating stage. At kung babalikan ang lineup ng Blacklist International, we have Oheb on the Golden Sensu in the jungle, you on the mid, Edward on EXP, and Haji on the roam. Biglang shift ng identity ang Blacklist International at kapansin-pasinto sa kanilang tinaguriang shot caller of this team, Imam God Haji, a candidate for a Hall of Legends para sa ngayong season ng MPL. Tsaka para din sa Blacklist International, isang malaking threat para sa kanila yung isa na makakalaban na team ngayong araw. At ang mga kalaban nila ang Minana Evos, Doming on the goal lane, Casey on the jungle, Lance on the mid, Kirk on EXP, and Spider Miles on the roam. Alam natin para din sa Minana Evos, this is the first time for a very long time actually na makakapasok ulit sila dito sa playoffs and second time nila makakalaban ng Blacklist International. Kailangan ditong ipakita kung ano nga ba talaga yung pinaghirapan nila doon sa 2 weeks na pahinga. Yung 2 weeks na pwede nang baguhin yung kanilang playstyle. Kasi kung titignan natin dito para sa ating team head-to-head, halos pantay lang naman talaga. Doon lang nagkaiba sa crowd control tsaka yung heal. Parang nabaliktad yung sitwasyon ngayon. Automatic to pag sinabi mong Minana, number 1 in the healing department. Hindi tayo magtataka kung sila talaga yon. Kasi kung iisipin mo, sila lang ang gumagawa, alam na ng lahat to, sila lang ngayon ang nag-utility meta. At inawag nga silang the fighting healer sa ginagamit nilang stat on that. So sa team head-to-head, we're looking at the comparison of Blacklist International at Minana Evos. So sabi nyo nga, lumalamang sila on the average heal, but on the first blood and how the team fighting goes, this is Blacklist International side. Oh, actually para sa first blood, medyo nagkaroon ng difference doon, pero pinaka-importante kasi is pagdating doon sa team participation, kung paano ka kumuha ng objectives, and it's something na strength ng Blacklist International na pwede namang bawiin or kabigin ng Minana Evos kasi angat sila sa first blood. Ayan na ang matchup. Haji, Imam God, laban kay Sir Miles, Spider Miles. Look at this. Sobrang magkaiba ang kanilang mga heroes dito. Setter type, Haji, kilala natin yan. Dati pa lang naglalaro. Talagang assassin type, lahat na ata ng role nakuha niya. But you also have Spider Miles na stick to one ngayong season. And mind you, alam niya ring laruin yung ibang roles. Dati nung MDL, isa siyang mid laner. Ngayon, nag-evolve siya dito sa Minana. At ito pa yung kakaiba dito. Para sa akin kasi itong Minana, nag-ano sila in gamer term, nagtago strat sila ng onte for me. Yung sa mga dulong parts. Kasi mga dulong part, parang hindi ibang, si Spider Miles, naka-bench siya. So, kumbaga parang pinapainit muna nila si Spider Miles. At ang ganda, ipapainitin na rin natin ang keys to victory sa laban na to, brought to you by Infinix. Napaka-importante dito for Blacklist International. Continue challenging Minana's identity para naman si Minana Evos prepare for Sensui's deep jungle hero pool. At syempre, dahil alam naman natin that this is a best of 5, kailangan mag-adjust at mag-adapt. Saktong-sakto, ikaw pa naman ang kasama namin na
Ate Chantel. Oo nga eh. Pwede mo ko binyagan ngayon for another 5 to 10 games at least dahil nga ito nga ang power or ang saya ng gauntlet format. At mukhang gusto natin yon kasi this is a play-ins and remember, ang mananalo dito ay may isa pang mga kalaban sa play-ins. Plus, minsan lang kasi mag-adjust ang mga tao dito sa South. Kaya naman gugustuhin natin yung best of 5 na dire-diretso. Sulit-sulitin na dahil ako na taga-mid. Well, I consider myself mid dahil sa Taguig. Pero ngayon nandito kami ngayon sa South. O, yung mga South dyan, meron ba? Ito, ayan, tuwang-tuwa sila ngayon. Tuwan-tuwa Ayan, ang mga nakangiti yung taga-South. mga taga-South. Tuwan-tuwa. Yung mga taga-North ang nahirapan dito. Shoutout din po sa mga taga-North. Oo, yung mga taga-North, no? Oh, di ba? Meron din, may nag-adjust din. Oo, marami nag-adjust. And speaking of adjustment, eto nga, yung Blacklist International, the story here, they adjusted themselves in the entire season. First half of the season, nakikita natin, ito yung ube, pero nothing is happening. They're losing matches. Eventually, naibawi nila lahat ng laban nila. But then again, up against Minana, ito yung medyo magkaibang spectrum eh. Yung Minana, stick to one identity. Ube tayo up until the end. Na parang napakadali para sa kanila na hanapin kung paano nga ba talaga yung magiging strategy nila dun sa isa. Dahil naghahanap ka ngayon ng strategy, ikaw mismo nanonood ngayon, meron ka ding reward dahil ang available na ang live stream view rewards ng MPL Philippines. So, ligat manood ng MPL Philippines sa TikTok para makasali sa goodie bag lottery at magkaroon ng chance ang magtagumpay. Kahit nanonood ka sa venue, pwede kang pumunta sa TikTok. Alam namin may data ka, pumunta lang sa MPL Philippines TikTok channel at MPLPH_official at i-click ang live stream, itap ang top left corner para makasali! Yun! Tinatago lang namin kanina pa kami nang inginig na gamitin yung mga bagay na dala namin ngayong araw eh. Diba? Nako, may sumasali kahit nanonood dito. Power top! Sobrang importante ng dahil buong regular season, madami nag-power top sa mga timing na patapos na yung base or even minsan may nakakambak pa. Oo, dahil nga, yung mga North and Mid nag-adjust ngayon sa South, yung dalawang teams, you mentioned it earlier na ginamit din na in the first weeks or the last weeks of regular season, hindi naglaro dito si Spider Miles. Oo nga pala. Yeah, so I think ang pwede nating gawing argument dito para kay Spider Miles is nawala ba yung init? Nawala ba yung init ng last 2 games or mas uminit ba? Or baka habang may hidden pala sila na ginagamit na strategy, tinago nila, may bago silang ilalabas na hero. Yan ang ating aabangan. Again, 2 weeks ang naging preparation dito ng ating mga players. Oo. Excited ako. Excited Makakita ng mga bagong hero. Anong Excited oras? ako makita yung laban. Anong oras na rin kasi? 4 p.m. MPL na! Sakto! Kahit i-check nyo yung mga orasan nyo, alas 4 talaga ngayon at papunta na tayo sa unang drafting phase ng playoffs day number 1. At tumigil ang mga jeep at mga bus dyan sa may Zapote area kasi nga drop na, ayun na. First ban, I like it. I like the ban of Imba DJ here, bro. It's the Arlot respecting Haji Imam God. Sabi niya, wag niyo palaruin yan si Haji. Napakagandang importansya niyan para sa Minana Evos kasi majority ng mga laban na nanalo yung Blacklist International, yung Arlot. Pero babalik pa rin tayo doon sa the usual na strategy eh. Gagamitin mo ba paulit-ulit yung bagay na lagi mong ginagamit? Pag nag-work. Pag nag-work. Oo. Wala ka dapat baguhin doon kasi napakaganang meta rin yun ng Minana Evos. Pero nga, they have chosen to be on the red side dahil may priority ka ngayon ng Blacklist International with all the bans on the roams and the healers nga. Will be priority this time on the jungler. And yes, they Ayun will. na, ayun na. Sensui special. The Okay. Frederin is here. Parang meron ako isang beses na nakausap din na sinasabi na pagdating sa mga gantong tournaments, mataas talaga ang prioritization with the Fredrin. Yeah, Pero ang daming yeah. open naman dito para side ng Minana Evos. Yeah. By the way, so pwede na sila mag-secure ng mga heroes ni Spider Miles kasi kung papansinin natin at babalikan yung mga previous games, parang ganun yung trend. Parang pinaprioritize yung Florin. So ibig sabihin, since binandito yung Angela Faramis at saka Matilda, di malabo na i-priority na yung Yes. Rafaela dito. Or Florin. Or Florin. Pero Ay, hindi, wow! sabi nila, kalma lang, chill. May baon kami. Matamis ngayon ang priority ng Minana Evos sa Moscovado. Taga-north to eh. Oo. Yung spear nito umaabot sa south eh. Oo, coast to coast yan. Yung great spear na meron ng Moscow. Great combo together with the Detona's Welcome. Alam natin to, kahit sa mga rank games, ito yung nauso. Kahit sa ibang regions, ito yung nauso. Yung Moscow pick na to can definitely go toe-to-toe Yeah. with all of the metas ngayon na parang merong travel time. Yung mga global
type ng Yung ultimate niya. Yung Galawan. influence, yung reach at yung response. Yup. Dahil nga dito gusto nila, most of the identity or plays na Minana Evos is yung babad na gusto nilang gawin early game, and that's how you step up their mostly play style. So, dito natin nakita, Ayun na. it's the Edith na naging second priority ng Blacklist International following up by the Vixana as well. So, mid and next P lane possibly. Maganda dito yung lineup ng Blacklist International. Meron silang AOE. At sa mga hindi nakakaalam guys, si Sensui po ang first pagdating doon sa Total Turtle and Lord Steel with 10 and 9 Oo. respectively. At nakita natin yun gamit ng Nolan. Yeah, that was the Nolan and yung mga iba pang actually that was the Nolan, yung mga matay din niyang retry. But I just want to take note the stats of Sensui dito na mataas ang kanyang win rate kapag Fredrin. Kaya hindi tayo magtataka bakit Fredrin Prioritize agad. priority ang Blacklist International dito. Usually kapag kumukuha sila ng mga assassin, doon sila tumatagilid. And ng mga parts na kumukuha din sila ng utility, which is yung time na nag-floor rin sila, talo na. So, ibig sabihin nito, action type, aggressive, at doon lalaban din. Okay, Imba DJ picking the Minotaur. Ito na yung hero ni Spider Miles. Mati ka agad. A setup healer. May heal pa rin para dito sa side ng Minana. At pwede silang bumabad din sa team fights dahil nga nakuha nga dito yung Fredrin at Chantel. So, may possible bang flex ang pwedeng gawin sa Barats na ito dahil again, hindi pa nga nababan yung Baksha or masyado na bang kunat ang pwede nilang gawin sa ikot na to? To be fair, para dito sa playstyle ni Kirk, parang mas bagay sa kanya yung mga setup heroes. Kasi di ba si Barats may setup siya, yes. Pero more on single target yung kanyang ultimate. So mas maganda na pumunta siya or mapunta siya sa kamay dito ni KZ. Yeah, Pero kinagandahan dahil na-intro naman na natin ang flexibility ng isang Barats, there's a high chance. Yeah. Depende sa mga next na heroes na pipiliin dito ng Blacklist International. Kasi nakakita na rin tayo ng mga XP lane Barats, kaya nagigets ko yung sinabi mo, OSX. Then again, I like the early game. Look at the early game na meron ng Minana dito. And kung ikaw ay isang healer type ng player, di ba? Nag-adjust na rin kahit papano si Spider Miles. Maghanap tayo ng hero na may heal na, may set pa. That is the Minotaur. So, ibig sabihin, lalaban sila dito sa pagiging aggressive ni na Coach Bonchan. Kasi look at the damage output ni na Coach Bonchan. Ang dami nilang CC, plus may pang-combo sila kay Yue. This Vixana, dangerous to. Yung early game dito ng Blacklist International, G na G sila kumuha ng mga turtle takes. At yun ang identity na gusto nang ipakita sa unang araw ng playoffs. Again, the inheritance of the Shades of Ube is leaning towards the Minana Evo. So look at this, even the winner of the Minotaur is half, 50% with a 10 average assist, 64 KP, and also yung damage, 38,000. And going back to your point here, yung early game, ito talaga yung gusto ipakita ng Blacks, the aggressiveness. Mas napupunta na sa kanila yung pang-amp up ng early minutes of the game na pwede nilang mapaikot sa Sensui ng mas maaga. In layman's term, ang tawag dyan, pagalingan pumindot sa early game. Paramihan ang napipindot. Padamihan ng pwedeng pindutin din. So, ibig sabihin, pabilisan din. So, napakalaking bagay talaga ng early game. At sinabi natin, di ba, yung Barats flexible pick. Flexible din kasi yung Edith dito ng Blacklist International. Remember na ginagamit din siya dito ni Haji sometimes. Ginagamit din siya ni Edward na akala natin parang marksman din pagdating sa team fight. Haji tsaka si Edward ang pwede magpalit dyan. Remember, isa sa mga heroes ni Haji, meron pa siyang Cho. Ayan, meron, alam natin yan, na talagang nagbago, of course, yung identity ng Blacklist. Nung, of course, yung Royal Duo ay nag-decide na muna na maging watchers. Sila muna yung mag-watch party sa atin. Watch party muna. At nandito sila para sumuporta Ayun na. sa Blacklist International. At nakita nga natin dito, Pick. So this is an XP lane. So possibly this is now a Barrett's jungle. Sure na to. Sure na to. Sure Barats na to. Ang grabe yung backline access ng Minana dito. It's all about the action here. Sobrang ganda nung Yuzhong kasi knowing na Vexana, para kailangan niya muna isipin kung saan niya ilalatag yung kanyang Eternal Guard. Tapos meron pang gulo na Yuzhong. Parang the usual lang pag may mga Farsa, Eve, di ba? Kasi medyo stationary hero. Now, para sa Blacklist International, dito natin malalaman kung flexible ba yung kanilang Edith or pwede ba sila kumuha ng mga Benedetta, Claude, probably. Ayun yung Claude. Okay. Khalid! A Khalid. Okay. For the first day and with a Claude. So up against this Moskov pick. Yeah. This is the matchup na gusto mo kapag gold laner ka. Gusto mo yung may tatapat doon sa mobility ng isang Moskov. 50-50 yan yung Claude at saka Moskov. Magdedepende na lang sa galawan at depende yan sa saikuhan. Okay. Narinig ko yung mismong line ni Benedetta. Yun din yung naisip ko din na maganda actually na pantay. Okay. If ever doon. So, kaklarify natin later on. Yeah, we need to clear things up ngayon kasi I think may visual bug lang pero I think it's sa Benedetta kaya din sumigaw yung
yung mga tao Benedetta na ni Agent Zero. The championship Benedetta back in Season 10. At dito natin makikita kung ano yung pinaka-final choice na Minana Evos. Okay. Wow! An Aurora! Aurora. Okay. Dito first time sa MPL Season 13. Ginamit din to ng TNC Pro Team ng Hatred. But now, how does this sum up with their own composition? Well, actually, para dito sa Aurora, yun yung kinagandahan doon. Kaya pala, napaka-strong ng frontliner sila. So, meron silang Barats, meron silang Minotaur, and even the Yusho. So, with those three heroes, parang medyo magiging madali with the Aurora na mag-set up ng play. Pero yun nga lang, kailangan niya rin maging mindful doon sa Benedetta. So, yung passive niya, kailangan laging ma-proc Gamit. ni Edward para mahirapan dito yung Minana Evos. Good thing that you pointed it out kasi nga, even yung animation, yung kung paano may activate the ultimate ng isang Aurora, you need to have that timing, the right timing to activate, especially nga sa babad factor ng team fight ng Minana Evos. Yeah, tingin ko medyo 50-50 ang Aurora dito sa nangyaring pick. Kasi kung nakita mo yung mga picks and bans, nagkaubusan ng mage. Para sa akin, medyo bilang kasi yung mga mage ngayon eh. Bilang yung mid laner heroes ngayon na gusto mo. And yung Aurora for me, medyo mabagal siya eh. So kailangan ma-set up mo na maayos yung mga Frigibet. Ano ba yun? Yung Frigidaire? Frigid Glacier. Oo, yung Glacial Frigidaire. Basta yun. Oo, yung mga let it go. Let it go. Sakto sa sobrang init na panahon, kailangan natin magpalamig. Kailangan magpalamig. And the fact na napakadulas ng Blacklist International dito, remember, this is a Claude and this is a Benedetta. Kailangan mapwesto ni Lance yung sarili niya ng tamang hindi lang position, kundi pati timing. Tamang panahon. Tamang panahon para ma-hit yung damage output. Kasi masakit yan, yung mga Frigidaire. Mahirap talaga kung makita mo talaga yung nabigla ka na mapipix. Again, sa mga nanonood ngayon sa aming mga live streams, comment down below. Dahil meron tayong mga pamigay ngayon na be sure to follow us MPL Philippines sa lahat ng TikTok accounts and even, again, socials, YouTube, sumabak saan man sa social media dahil tuloy-tuloy ang ating laban ng playoffs until Sunday. What do you think about this draft? Comment down below. Oh, press 1. Press 1 if, if Blacklist International. Press 2 if Minana. Sa lahat na nagko-comment sa atin. And nga pala, halo to the Indonesian stream. Right. They're watching right now. Dahil first time ever, may collaboration tayo with the MPL Indonesian Talents. Yes, sir. Na pinapanood nilang MPL Season 13 in their own language, which is Bahasa. Yes. First time talaga siya. So, talagang mapapanood din nila kung paano maglaro ang mga Pinoy. Si Lemat Pagi. Hindi ko alam meaning ng Pagi, pero sana tama ako. Feeling ko simplihan na lang natin, Terima Kasi. Terima Kasi, ano yung thank Terima you. Kasi? Thank you. Thank you. Alright. Thank you kasi kina-cover din nila yung laban natin. Syempre, Terima Kasi for covering MPL Philippines Season 13. Syempre, champions kasi tayo eh. Kita nyo naman, di ba, 10 yun, no? Nagkabilangan kanina ng Ng trophy. Ng trophy. Eto na. Eto na ang ating makikita pa. Halos pantay, di ba? Parang ang pinaka-difference lang is the pushability again because of that Benedetta. So, eto pala, laban to ni Kirk at saka ni Edward. Laban din to ni Spider-Man at saka ni Haji. Ni Lance at saka ni Yuen. Nagra-rundown lang talaga ako. Rundown ka lang talaga. Oo. Rundown ka lang talaga. Maganda din kasi tingnan. Kasi again, ito nga yung gauntlet format. Even on the day 1, magkakalaglagan tayo dito. And this is the first ever sa MPL Philippines Playoffs history. At unang laban, makikita natin kung sino makakuha ng magandang advantage and momentum. First game, Blacklist International Minana Evos. Rinig ba? Rinig. Rinig yan, Rinig par. yan. At kitang-kita mo naman, na sobrang hype na mga fans dito. This is a classic Fredrin versus Barats. Pero I think nag-adjust talaga na matindi kami na dito kasi bira mo sila makita sa ganitong Minotaur type ng laruan. Pinakita yun kanina, OSX yung stats eh, di ba? Ni Spider-Miles. It's a 50-50 para sa kanya dito. So, I think mas comfortable ang Blacklist International in terms of the draft na nakuha nila. Saka mainit actually, parang iba yung naging rotation ngayon ng Minana Evos kasi diba usually parang si Spider-Miles nagbibigay din ng vision. So since more on heal yung kanyang ginagawa, para hindi pa... Okay, the Architect! Getting the first blood in the top lane! Edward falling down sa unang pagkakataon. Wow, and how Haji managed to hold yung mismo river. Dininay mo na yung vision na pwedeng matigay ni Spider-Man. We're talking about vision for this Minotaur. At they're trying to hold the possible additional trade sa AXP lane. Oo, ang ganda nung kill na yon, I think, para kay Kurt. Kasi sobrang beneficial yon para sa Yuzong. Makukuha niya kagad yung gusto niyang level.
Kasi ganun na yan eh. Kapag may Yuzong sa laro, ang nangyayari na kasi dyan, pag nag-dragon na yan, turtle na tayo. Yun na yung, Diretso na agad. Para naka-ready na sila. Kayo may kita nyo yung level gap. Yun yung signal eh. Oh, yun yung signal. Siyempre, meron ka nang pwedeng pindutin na skill. Kahit na sino naman naglalaro, parang pag may level 4 na. Game na yun. Yan na yun. Turtle na yun. And actually, nauna siya ng isang level, I think, para Yes, dito yes. sa top lane. Yep. And Edward now is almost halfway approaching level 4. So advantage on the first turtle objective. Ayun na! Mas mananaiwas gonna hold that! Haji with the triple knockup! Kita mo naman ang init ni Imam God. Nag-adjust dito sa south. At nakakuha ng tatlo. That make that 2. Tatlo yung na-setup, dalawa yung nawala. 2-1. Sabi kasi natin kanina, once na nag-level 4, gagamitin na lahat ng mga skills. Tuloy-tuloy pa rin ang aksyon. Once na nag-level 4, tuloy-tuloy ang gana. At todo gana ang Blacklist International para sa first few minutes ng laro. Pero hindi umaatras actually ang Minana. They got 2 kills, a kill then. But that's 3-2 in favor of the Agents. Napakagandang setup play para dito kay Haji. So, ang layo, no? Parang mala athlete ng long jump. Yun ang nangyari nung moment na yun with the onward earth chatter as well. So, para dito sa Blacklist International, kailangan lang nila i-continue yung mga ganong klaseng setup plays from Haji. Or ang kinagandahan pa doon is meron pa sila pwede surprise play with this Benedetta of Edward. At dahil doon sa kill na yon or setup ng Blacklist, medyo nakahabol na or actually nakahabol na nga si Edward doon sa kill sa kanya kanina ni Kirk. Napakagaling talaga ni Haji doon. Again, it takes a lot of mastery to do that combo with the flicker onward. Hindi ganun kadali yun. So that's how they wanted to surprise Minana by up front. Dahil nga sobrang kunat nga ng lineup early game na pwede nilang i-sustain. So sa unang first 3 points na ginawa nila, they have the advantage. So tinapon na nga yung spear dito. Your follow-up. And because of that, naibawi dito ni Edward yung first blood na meron siya, na nagawa ni Kirk para sa kanya. So, dito na mangyayari yung sinasabi nating mid-game, pa-mid-game na makruhan sa laban na to. Paano na to eh? Pagalawan na to ng pagkuha ng tower. At habang hinihintay nga ni Domeng ang second item niya, Corrosion Siren is present for this Moscow pero not yet, Ate Chantel, for this. Kulang na pa. pwede sang bumabad sa mga team fight. Kulang pa para sa kanila. Ito may kita natin hero match-up. Win rate. Fredrin ay mas mataas. 69% on the Fredrin. Tsaka mas ano din kasi, mas nauna din yung Blacklist International doon sa objective kanina. But yeah, for Minana Evos dito, kailangan nilang mas mag-invest ngayon. Para kay Dome, nakita natin kanina yung difference in terms of damage naman doon sa Pokes against a Claude. Okay. Oh, wait lang. Susubok sila dito. Dito na welcome. Ito na yung Frigid Glacier combination. Medyo makunat this time si Sensui, pero magiging ng damage output ng Minana to get the kill. Black Dragon popped and the Edward will dash out. That is a kill para sa side ng Hukbo. That's 3 ultimates. Kinumit para kay Sensui. Pinag-uusapan natin kayo yung timing ng isang Aurora and that was well, again, orchestrated with the Detona's Welcome dahil sinabay nga mismo kung kailan paglabas ng Detona's Welcome, dun ka agad paglabas na rin ng ultimate ni Aurora. Grabe yung sagutan actually yung mga skills dito ng ating dalawang teams. Somehow, tumagal din yung pagkakakill kanina. But for Minana Evos, fully aware din sila kung anong pwede nilang kuhanin doon na sa laban. And look at the gold. Lamang lang ng very little para doon sa ating mga marksmen as of the moment. Pero malaking factor ngayon kung paano magiging initiation nila. Take note of the difference in terms of the itemization. So for Yue, inuna niya is the Necklace of Durance. Tapos Demon Wings naman para dito kay Lancy. So more on damage ang gusto niya gawin. Damage talaga. Talagang gustong gumera dito. Tapos na ang panahon ng pahilhil. It's time to deal damage. At gera kung gera. Gera kung gera. At mauuna dito ang Blacklist sa Turtle. Okay! It's a free Turtle. Hindi nag-contest ang Minana. Despite having a 100 gold advantage, hindi muna. I think nire-respeto nila yung damage dahil kung nagsama-sama nga dito dahil nga sa tot naman kung sa isang Fredrin dahil din kay Yue also na hindi man masyado naggamit din ng Eternal Guard. Nire-respeto mo nila early on dahil laban nga ang damage ang gustong ipakita for the sustain lineup early game na Minana Evos. Masterful ang paggamit ni Sensui dito ng Fredrin. This is so dangerous. Na-pop. Okay, dito na welcome. Kinagat. Okay, inuntok. Sinong unang babanat? Frigid Fred. Nilabas na naman dito. Habang yung Dragon ay nag-dominate ni Dragon Tail. Haji is gonna fall down. Habang lumalaban na yung mga Javelin Spears. Ni Domeng na tumatagos. Dalawa ang makukuha na Minana na kill. Habang tower ang mapupush ni Edward. Parang may iwas muna ngayon mga players natin from Blacklist International para magkaroon ng mas mahabang teamfight no moment na yun. But again, binabagit natin dito para sa Minana Evos more on fighting healers. Kaya din sila nauuna pagdating doon sa mga teamfight is because of the crowd control na rin doon sa Despair Stomp. So imagine
Manjin and OSX, 6 minutes ng ating laban, pero 90 lang. Yung Ang lamang. barya-barya lang. Oo, barya-barya. Ang ano nito, ay ibig sabihin, parehas na Palitan ganda. lang. Oo. Siso game at parehas sa matindi. Wag lang talaga magkakapalitan or wag lang may maiipit pagdating sa positioning. Yeah. Kagaya ng pwedeng gawin ng Minana. Actually, pwede din gawin dito ng Blacklist International yung ganung play. At ang ginawa nilang dito is nag-mirror objective push sila sa baba para hindi mo na mag-commit. And Yeah. glad that you pointed out the gold lead dahil kanina on how the layering of skills is happening sa side ng Minana Evos. Yun ang kailangan din Okay. abangan. Oy, teka lang. Kurt go 1v1. on low. 1v1 with the 1v1. great one, Kurt. Oh! No, alright. Score update, Edward 1, Kirk 1. 1-1 is the scoreline sa one-on-one situation ng XP Lane. As a Blacklist International will try to steal the purple. Papasok Naku po. si Sensui. Okay, kinagat. BKZ, laban na daw to. Set up, after set up. Nakasagay pero hindi tumama. Hindi dito kaya. Yun na nga yung pagsugot ni Oheb. Blacklist International will take down Heroes doon sa bandang mid lane. Push na lang ang gagawin ni Doming Nation. That was a quick reinforcement at ang ganda ng pasok doon mismo ni Obed using that blazing duet. Kung akala natin makukuha na siya from the Donas welcome, naipit din mismo yung Minana Evos and forced to respond ka agad. And it's all kudos doon sa setup play na ginawa ni Hadjen, even Yue. Parang nangyayari dito sa dalawang players na binanggit natin is yung kanilang layering of skills. Yung kanilang connection ay nagkakasabay. Parang after agad nung setup, merong diretsong Eternal Guard. So Yeah. nagiging prolonged yung crowd control na meron sila. Kaya naging maganda din yung pagpasok ni Oheb doon. Magkakatest kasi dito ng mga connection eh. Kung papansinin mo, Tama. itong lineup ng, yan, di mo kami ni Chantel, connected kami. Oh, bakit? Kaya maraming salamat sa pa-blue natin ngayong araw. Buti na lang may Nagkaparehas blue. naman Oo, tayo ng damit kahit nagkaparehas. papano. Anyways, ang gusto kong sabihin dito, kaya ako sinabi yung connection. Itong lineup kasi namin na pick up type eh. Kailangan after nandito Paisa-isa. Oo, paisa-isa. Ayun lang! Okay. Tingnan natin. Nagulat ako. Maging ako nagulat. Oo, para lang. Ako pala yun. Tumahimik tayo tatlo para Oo. tayo na-stun. Yung play mismo ay, teka Oo, lang, Doming! pero nauntog. Alam mo yung mga ganong klaseng play, yung parang may kuya ka. Tapos sabi, inaway po ako doon sa may kanto. Biglang binalikan. Ang ganda ng sundot na ginawa ni Doming. Uy, pero yung sa may bottom lane. Grabe din yung naging balik dito, Oheb and Yue. Kahit na nag-fall down si Edward, na-translate nila kaagad na mag-push sa bottom lane at isa na lang ang Ay. core na iwan sa baba. Tatapangan ni Doming. Sabi Grabe nga, yung attack speed. wala akong pakialam sa nararamdaman ni na OM dyan sa bottom lane. Magpupush ako dito. Grabe ang attack speed ko. Parang doon nakafocus ngayon yung side namin na naiwan. Sabi na, men parang talo tayo sa team fight. Sa team fight, parang Ano tayo? kailangan pitas. Kailangan pitas. Ang tawag dito, the Prutas strategy. Isa-isa lang. Kasi Pipitasin. Kasi pipitasin. Antay mo kasi mahinog yun, yung prutas. Delikado din kasi yung kumilaw. Maasim yun. Oo. So, ibig sabihin, hinog na yung damage output ni Doming dito. Kaya ang gagawin nila dito, Detona's welcome, spear, pitas. Pag hindi nila pitas, takbuhan na. Takbuhan na this. KKB na. Kanya-kanya takbo na. Kaso parang hindi yata makakatakbo mamaya kasi 3 seconds. Ayan na, narinig na natin. Ting, Lord na. Ayun, may tunog pala yun. Oo. Ngayon ko lang nalaman yun. Saan ka narinig yun? Dito, hindi ka naririnig. May naririnig yata ako na hindi ka naririnig. Ang special naman ang headset mo. Ayun, narinig ko rin yung ting. Oh, di ba? Sabi sa'yo eh. Kaya mo, OS. Ayan, naririnig ko yung Lord. Oo. Narinig ko sinisimulan ng blacklist. Ayan na, ito. Nakikita nila na may mas magandang pwesto ang Blacklist International. You've mentioned about the Prutas. The Pitas-Prutas technique na pwedeng gawin ng Minana Evos. Kaso nga, kahit nga wala din dito ang kanilang marksman, Doming can respond at any moment. Yeah. Pero nirespeto nila kung paano nilo-lord dance ng Blacklist International. They're masters at this as well. I think ang problem dito sa Minana kasi mas mabilis yung lineup ng Blacklist International. Claude Benedetta to eh. Oo. Yung Benedetta, ginawa yan pre-dash. Diba? So kailangan mong habulin yan. Kung isa kang Minotaur, medyo slow-mo ka eh. Slow-mo ang lakad niyan eh. Oh, parang ramdam mo lahat pa. Oo, kahit yung Aurora, medyo slow-mo din yung pag-setup eh. So, tingin ko, in terms of bilis, in terms of macro, mauuna talaga yung Blacklist eh. Kasi nakita mo naman, maging sa mga Torres, sila yung unang nakaka-split eh. Yeah, kasi again, the team fighting capability ng Minana Evos, they have been really perfect at layering that ultimate with the Aurora. So kailangan nila i-timing once they commit, kailangan nila paglahat. Oo. Kung merong second thoughts na pwede mangyari sa Minana Evos, that could be the biggest mistake na pwede makapag-push ang Blacklist International. By the way, kaya hindi din nagpo-force ng team fight dito yung Manana Evos kasi wala pang ultimate si Kaizen. Kaizen, oh. Very crucial yun. Ay, nako po! Ay, naku, alam nilang walang ultimate. Kakasabi mo lang. Ito na yung final blow na meron. Si Edward,
Nagkakamusan! Ayun yung spear! Bato Heaven and Jet! Sa feeling 3! Pero sa likod, ito naman yung Architect! Ay, si Doming! Sinama natin ngayon sina Yue! Wala si Yue dito! At mukhang dito susugat ang Monko! Tignan natin! Oh, pero makukuha ni Shinsui yung Lord! Susugurin niya pa! Sa Shinsui Instinct is real! Sigurd na maiwan! Kinasya niya dito din! Habang ayun na nga! Ang mga recalls ni Shinsui! Shinsui Fredrin plus Haji is real! Sobrang gandang setup play para dito sa Blacklist International. Imagine talagang nag-focus sila dito sa pagpatay. Makikita natin sa ating instant replay yung change nila sa target. Kasi diba nag-setup play si Spider-Man ito, ating Infinix instant replay. Merong setup play kay Spider-Man. Pero umangat bigla yung setup doon ng side ng Blacklist. Nag-focus sila kay Kaizen at kay Spider-Man. At this time, akala natin mabubuhay si Doming, pero merong knock-up. Ayun, mananakap siya dyan. Ayun. Ang ganda nung knock-up! Sino yung nag-knock-up nun? Yung Lord? Yun, Lord. Tumulong pa yung Lord pala! Pero ibig sabihin, masyado nakafocus yung mga teams natin sa team fights team- na hindi sila nag-focus sa Lord. And that was the advantage na kinuha ng Blacklist International in taking that objective. Nagpupush lang ngayon sa bottom lane at si Domeng kahit nga dito, hindi nga nila ko yung objective. They're trying to melt this Lord kaagad. Kaso nga lang, they will be on a tight defense dahil nga madaming times na ang full commitment dito. Again, walang flicker yung Aurora na pwedeng gawin na i-follow up. Pero may ultimates na ready pa rin. Ang last 3 inhibitor turns sa Minana Evos ang dedepensan ngayon. Yes, discipline na gaming na to. Para sa Black to the List International. Kumbaga, waitings na to. Waitings! Hintay lang muna ng Lord. Kailangan lang maging disiplinado din Oo. kung paano sila gagawa ng play. Kasi ang kinagandahan dito sa lineup naman ng Minana Evos is good din sila pagdating doon sa may late game dahil nagsaspike yung damage ni Domeng. Yeah. Pero para dito sa Blacklist, ang kailangan na lang nila i-continue is every time na merong objective, unahin na nila si Kaizen. At uunahin talaga nila ang kanilang kakayahan with the real-time win rate of 65% Ay, nako. in favor of Blacklist International. Hirap to. I think ang pinaka-kino-comment ko dito yung galawan ni Mr. Shinsui Instincts eh. Kung iisipin mo, hindi makapwesto yung Minana dahil sa mga pagharap niya eh. At oops, okay, kita namin yun, Oheb, chill lang. Secret lang ng lahat yun, Oheb. Chill. Oh. Meron pa namang konting oras para ibawiin yun. Para bumalik. Ngayon, with the 40 seconds, tingnan natin yung position kasi yung vision eh. For me, yung position na vision na nabibigay ni Shinsui, ang ginagawa ni Haji, papaunahin niya lang, ibibait niya, flicker in, onward. Masiset up yung tatlo. At doon nila napapasok yung mismong Electro Final Bow Petrify combo. Ito napansin natin doon sa may item, meron na rin Wind of Nature dito si Oheb. So pwedeng idiin niya kay Domeng actually yung yung kanyang Blazing Duet later on. Pero antayin niya muna na magamit yung sibat na skill, yung may pushback. Yep. Para hindi siya mapin doon sa may wall. And kanina inaabangan din ng Blacklist International kung kailan nga gagamitin yung dash away ng isang Mossop kasi yun yung pinaka-go signal. Oh no. Teka lang. Oh no. Hindi kasi merong ibang mga international tournament na delikado talaga yung Naku po. bush na yan. Napanood ko yan eh. Napanood ko na yan. Napush na yan eh. Parang nag-reminis din yata si Doming. Parang may napanood akong May napanood ganitong akong tournament. Saglit ha. Teka lang. The spider senses tingling. Kumbaga, Na-contribute ka. tumingil eh. Oo eh. Delikado kasi yun. Again, if you're a marksman, kailangan mo din maging maingat kung saan bush ka aapak. Kailangan malaman mo. Grabe yung senses ni Doming doon, oh. Baka biglang tumaas yung balahibo sa batok na sabi, Oo. Nay! May naramdaman ako parang yay, no? Wag dyan, para na mag- Pero ito, Sana lahat ng marksman, gano'n. ito, Manjin tsaka OSX. May napapansin ba kayong kakaiba sa posisyon ngayon ng Blacklist? Ano yung kakaiba? Si Shinsui lang at saka si Oheb yung nandito sa may Lord. Ay, oo nga, no? And one thing to note, may Benedetta din na kailangan din nilang abangan because right now, Minana Evos kailangan din i-utilize Tama. kung nasaan ang data na kailangan nilang kunin against Blacklist International. Ay, ito na. Classic na to. Ito na. Napanood na natin to. Naririnig ko yung mga comms niyan eh. Mga comms niyan. Yung Ano? jungle, sasabihin niya. Dito lang ako, dito. Re-reset ko yung dito. Lord. 28K. Gumaganon yun. Ayun, Pero sinasabi may call natin nga, eh. What Grabe naman si Doming talaga, kaibigang OSX. The force is strong. The force is strong. Ramdam na talaga ang call doon mismo.
Haji wanted to make the combo work with the conceal play, so there's 2 resources na pwedeng hindi magamit ngayon sa Banana Evos. Yun pala yung gustong gawin ng Blacklist, kaya nakapwesto sila doon kanina. Kaso si Doming parang may third eye eh. Iba talaga yung taas ng balahibo ni Kuya Doming. May naramdaman eh. Kung baga pag pasok mo sa venue, parang Baka may kiliti siya doon. Oo, may Kaya sabi, wag dyan. Wag dyan, may nararamdaman ako dito ah. Ramdam niya, meron siyang shake, rattle, and roll eh. Grabe naman Oo, yan. tama. 2 times nangyari ah. 2 times Doming, na yan, yung the Doming senses. Kung ano man tawag dun. At kailangan din nila tingnan kung saan pwesto ang Blacklist International again. Ay, si Kaysen. Ay, naku, pal! Naku po! Nabanata ng bagong crush ng bayan, Bulado. Tingnan natin, nagko-call na ngayon ng Lord. Si Sitsui, pero yung Dragon ay inabangan nila. Inabangan ng Dragon. DDR, G-Tech. At si Yue, mga kapitas. 4-on-5 situation. Dito, mga kalabang, for sure, mathematically speaking, ang Blacklist International. 30 seconds ang hinihintay nila para kay Kurt. Can Kurt make it alive? Can Kurt make it? Pero ayun, si Dominic! Okay! Edward finally will pick off the gold laner. Pangatlong beses na yan, sabi ni Edward. Hindi naramdaman na this time ni Doming na nandun pala si Edward. And we really have to commend as well yung ginawa kanina ni Yue. Nasa gip niya si Oheb with the Eternal Guard. Also for Oheb din yung position niya during at that time. Parang nag-ano muna siya, nag-lifesteal muna siya dun sa mga jungle. Parang hindi niya kailangan umuwi. Sama ako sa teamfight agad. The great micro defense na ginawa nga niya doon para kay Oheb. Again, nakuha nga nila ngayon ang mismong objective. Okay. The National Detonas, welcome. Kami naman, it's our time to shine. Alright, combo. Imo Combo tayo, ni tayo, Imo. Pop. Imo. Ay, Ay, grabe! Trajan! Ay, what a move! Grabe! At ang tawag natin Ay! dyan, Ay, yung Moskov! ang meron pa, tindahan ni paring Edward. Walang mga ultimates ngayon yung minana, kaya magkukolab lang sa International and go. Yun yung dot na meron. At yun na rin yung mini road na nilabas. Knock-up sessions. Eto na ang Dragon ni Kirk. Pero kakayanin ba ito? Ultimate. What a 25. Haji Miguel, the double kill. At ngayon mabibitas ang minana. Edward with an outplay. Transitioning to an end game. Let's see. Pero walang. May depensa pa. Yun, may isang minions lang. Matindepensaan ba to? Ng side. Ay, iba tayo Minana. Isa na lang. Blacklist takes game 1. Grabe. Grabe yung naging reinforced adjustment on paano nila naikutin agad. Utilizing every possible item. Winter Truncheon, Immortality Pop, lahat. Grabe nga yung teamfight na natin, Chantel. Dahil sobrang sustain. Kailangan mo din i-outplay. Outplay lahat. And si Edward, na-outplay niya yung tatlo sa top. Ang tawag dun, what a move. Oo, what a move talaga yun. What a moves. What a moves, ang dami. Kumbaga, Kung merong what a tops, ay hindi, what a tops play din yun eh. ang ganda na sana nung pick-up capability. Pero pinag-usapan natin dun kanina, madulas kasi yung hero ng Blacklist International. Si Edward, gumanon oh. Tapos Paano? nag-wave din. Nag-wave din, gumanon. Ah, talaga. Pero ang ganda nung usage niya, timing kasi yun, pinaka naging on point yung eye for an eye, kaya siya nakatakas. And ito I was just thinking, was it a force of resources out of that Moskov dahil nakahuli nga dun si Edward. Yung isang attention nila just kay Legend Zero alone na nagamit ng ultimate, even yung Winter Truncheon, at little did they know, nandun na sa base yung Blacklist International, sinisira na lahat. Masasabi ko dito, nag-call, alam na ng Blacklist na okay, wala na mga ultimates, game time, and this is a team na they know when to finish, and they did. Oo, tsaka hindi nila talaga, binitawan yung pag-turret push nila kanina kasi akala natin makakadepensa pa dito yung Minana Evos kasi di ba biglang nag-spawn yung minion, para isang guhit na lang talaga at yung humampas, makikita natin yan sa highlights, yun talaga yung pinaka naging maganda para dito sa Blacklist kasi hindi nila nga binitawan. But yeah, it all started nung nahahanap nila si Doming, hindi makapag-push si Doming doon sa may top. So sobrang gandang performance para yun sa Blacklist. What an amazing start for this best